magandang araw. May gagawin tayo itong changhong. Yan, changhong 32 inches. Ang problema niyan ay yan, nagdodoble yung palabas or na, may naiiwan, no? Yan. So parang nagpi-freeze yung unang palabas tapos yan, nagdodoble siya. Okay naman yung yan. Double yung picture. Yan. Yan yung problema niya. Tutukan natin yung mukha para sure tayo. Ito. Meron din dito sa baba. Yan. So, nagpipress siya. Oh. Yan. So, yan ang problema niyan. So, try natin kung kaya natin itong gawin. Okay, so kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at maraming salamat. Sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat sa tulong nyo sa channel ko. So, napapansin natin ay itong portion na to, yan yung parang nagpi-flicker or nagpi-freeze yung picture. Pero yung taas natin ay normal. Ito lang yung pababa, yung may problema. Yan. Okay. Buksan natin. Yan, no? So, itong unit na to ay nagawa na rin pala natin dati to. Ito. 2020. So, ang ginawa natin dito ay backlight. Ngayon, ang problema niya nasa screen. Ito yung kanyang model. Changhong model 32. Nakatago yung dulo. Okay? Okay. Yan yung kanyang main board. Tapos, yung kanyang top board ay ganito ang gamit niya. Yan, ganitong top board ang gamit. Linisan muna natin. Okay, so yung ganitong top board ay parang ngayon pa lang ako makapag-trouble ng cutting nito. Or repair ng ganitong top board. Yan. So parang ngayon pa lang ako makakagawa ng ganitong top board. Or nakagawa na rin siguro ako. Pero iba ang forma nito eh, oh. Yan. So mayroon siya dito nakalagay. Mayroon siya diyan itsito, itsi1, lcito saka lc1. ST. So yung circuit ng ating lc1 ay ito. Tapos yung katabi niyang lcito, ito rin. Tapos, yung katabi niyang itsito saka itsiwan ay ito. Dalawa ito. So, ito wala nakalagay kung ano itong pin dito. Wala siyang nakalagay kung ano ito. So, itsito saka itsiwan. Ito, dalawa. Lcito saka lc1. Itong dalawa naman magkatabi. Okay. So, sa kabila, ganun din yan. Magkadikit din yung ating itsito saka itsiwan saka lc1 saka lc2. So, magte-test point lang tayo dito. Or, ito, try natin bilangin kung parehas. Dalawa, isa, dalawa. Tapos, yung kasunod ng dalawa ay itsiwan, itsito. Okay. So, dito magbibilang tayo. Yan. Dalawa, blanco, isa. Yun. So, dalawa. Tapos, dito sa kabila, ganun din. Dalawa. Tapos, yung kasunod niyan, sa dalawa. Ito, itsito, itsiwan, saka lcito, or ito, lc1. So, titingnan natin mamaya. Kasi dito sa kabila, sa loob yung kanyang LC1. LC1, LC2, HC1, HC2. So, parehas na sa labas yung 2. So, ito, HC2, HC1, LC2, LC1. So, itong apat na ito. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, anim na pin yan. Okay? So, ibabuzzer natin, titingnan natin kung tama yung ating
hula. Pero bago yan, lilinisin muna natin. Tanggalan muna natin to ng ano, ng coated, yung para lumabas yung tanso. Para magkaroon tayo ng kagaya nito, mayroong test point. Okay? Okay, so testing natin yung ating ito, LC1 muna tayo. LC1. Ayan, dito tayo din sa loob, niya. So, rang buzzer. Okay. So, tingnan natin. Yun, tumunog sa banda. Ito, LC1 ito. Focus natin yung kabila. Kung saan yung tumutunog. Kung tama ba yung hula natin kanina. Oh, ito sa loob yung LC1 niya. Oh. Sa labas. So, sa labas yung LC1. Malabo. Ito yung LC1. Ito naman. Oh. So, try natin na yan kung ano yan. Ito yung LC2 natin. Yan. Tingnan natin kung saan yan. Ayun, nasa loob yung LC2. So, ito yung LC2. Ito yung LC1. Okay, so tanda na lang natin. Tapos, titingnan din natin yung CHC1. Ito, CHC1. Galaw. Yan, CHC1. Pagdating dito, wala. Wala rin. Baka hindi nakatutok. Dapat to, tumunog to. Wala, hindi tumunog oh. Hindi siya tumunog. Okay. So, i-buzzer muna natin. Ito, try natin to. Yan, tumunog si HC2. Try natin dito kung saan si HC2. So, wala siya dito. Wala, oh. Yun. Sana. Ito. So, iba ang test point. Ito, oh. Ito siya. So, itong dalawa, hindi ito. Yun, wala ito. Ito siya, oh. Yun. Yan, si Itzy ito. Ito, si Itzy 1 ito. Yan, si HC1, tingnan natin dito. Kung saan yung tutunog. Oh, ito siya, oh, sa dulo naman, oh. So, ito yung HC1 natin ito. Yan, ito si HC1, ito si HC2. Tapos yung LC1 naman natin. Yun. Lagyan na lang natin ang tanda mamaya para hindi tayo maligaw. So, pagdating dito. Pagdating dito. Si HC2 saka si HC1 ay magkatabi sila ni LC2 saka LC1. Ito, yung apat. Pero pagdating dito sa kabila. Ito na ngayon yung HC1, HC2 natin. Ito naman ngayon si LC1, LC2 natin. So, may dalawang circuit dito na pumasok na iba.
hindi nila ka label. So maaring ito siguro yan. Yun, check ngayon natin ito. Baka pumasok to sa loob. Titingnan natin ngayon tong dalawang to sa labas. Kung sila yung nasa loob ngayon sa kabila. Oh, yun no. Yun. So, nagpalit sila ng circuit ito. Yun. Okay. Ayan pala ang circuit niyan. So, akala natin kanina na parehas lang sila ng pin dito. Yan. Kung ano yung pin dito, yan din yung pin dito. So, magkaiba sila. Pagdating dito, dito si LC1, LC2. Dito naman ngayon si LC1 saka si LC2. Okay? Pagdating naman dito, magkatabi si LC1 saka si LC2. Magkatabi lang sila ni LC1 saka ni LC2. Yon. So, itong dalawa, sumingit ito dito sa kabilang side. Yan. Sumingit sila dito. Ito yung dalawang yan, sumingit dito. Ngayon, try natin, hindi pa naman natin alam kung saan yung problema nito. So, try muna natin mag-cutting dito. Try natin mag-cutting dito. Pwede naman natin ubusin yung ilan ba yung kanina? Dalawa, anim, two, four, six, eight, ten pin. Yun. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. So, itong 10 pin na to, magkadikit. So, pwede natin ikat tong 10 na to. Titingnan natin kung titino siya sa side na ito. Bali, itong side muna ang gagalawin natin. Kasi hindi pa naman natin alam kung itong side ang may sira or itong side ang may sira. So, pag nag-cut kayo niyan sa ilalim ng butas, yan, di ba butas yan? Huwag kayo mag-cut dito sa taas. Dito tayo sa ilalim, mag-cut. Yan, dito. Okay, mamaya dito, ubusin din natin yung 2, 4, 6, 8, 9, 10. So, 10 signal na yan. Pwede din natin i-cut yan mamaya kung hindi natin mahuli dito. So, dito muna tayo. Cut muna natin tong 10 pin na ito. Okay, maganda sana kung tape method lang ito. Kaya lang, hindi kasi tape method ito. Okay, so yan yung 10 pin na kailangan natin i-cut. So, try natin yung side na yan. Pag nakat natin yung 10 pin na yan, kung magno-normal yung display natin. So, pag hindi, ibabalik na lang natin. Okay, so cut natin ngayon yan. Parang naputol na natin yung 10. Try natin i-buzzer kung putol na lahat. Okay. Putol na. Putol na rin.
Putol na rin tong dalawa. Putol na rin tong dalawa. Tapos yung dalawa ulit dito. Tapos yung dalawa ulit dito, putol na. Ito, tingnan natin kung nadali natin ito. Kung naputol din natin ito. So, parang naputol din natin yung isang maliit dito. Okay, so try na lang natin. Tingnan natin kung may pagbabago yung display nito. Kasi yung mga ganitong sira ay talagang gusto. Try and error tayo kung saan siya titino. Okay, kung saan siya madadali. Okay, so try natin. Titingnan natin kung may pagbabago ito. At hindi naman nag-short yung ating mga pinutol. Okay, testing na lang natin. Yun, nagkaguhit-guhit siya lalo. Kita nyo ba, lalo siyang nagpaguhit-guhit. Yun. So, malala. Malala ang tama niya dito. Pag dito yung kanyang cutting. Okay? So, nakita niyo yung problema niya. Yan. Nagwa-white siya pag dito yung cutting niya. Okay? So, ibalik natin ng... try muna natin ibalik yung dalawa. Dalawa sa gilid. Yung kanyang HC1, HC2. Try natin ibalik yon. Titingnan natin kung may pagbabago. Okay? Okay, so ginawa natin kanina ay binalik natin itong dalawa. Yan, binalik natin yung dalawa. Itong dalawa, dalawang set, yung HC1, HC2 natin, binalik natin. So, tinesting natin ay blanco pa rin siya. Tapos, sinunod natin, pinalik ulit natin yung dalawang ito. So, itong dalawang to ay hindi natin alam kung anong signal yan. Kasi yung may test point lang itong HC1, HC2, saka LC1, LC2. So, itong dalawa, hindi natin nakuha yung test point niyan. Try natin mamaya kung makukuha natin. So, binalik ko yung 2, 4, 6, 8. So, yung walong pin na yan, binalik ko, tapos yung nakahang ngayon dito ay yung LC1 saka LC2. So, testing natin yung screen. So, nung nakahang si LC1, LC2, normal yung screen natin, no? So, ibig sabihin, pwedeng ang nagluloko lang na signal ay si LC1 saka si LC2. Yan, si LC1 saka si LC2. So, alamin natin kung ano si LC1 saka si LC2. Kung anong signal ba yan. Kung yan ba ay BGH, BGL, or... hindi. Okay, tingnan natin. Ito yung negative 6. So, ibig sabihin, si LC1 saka si LC2 ay at even. Yun yung signal na nagpapalit-palit. BGH, BGL, BGH, BGL. Yan si LC1 saka si LC2. So, yun pala yung naging sala rin sa kanila. Nagluloko si LC1 saka si LC2. Okay. So, dito tingnan natin ha. Tutukan natin. Ito ngayon si LC1. LC1. Yan. 29. Negative 9, 29. Okay. Ito naman ngayon si LC2. Yan. LC2, ganun din ang supply na lumalabas. Add even din. So, si... ano naman? Si HC1 ay positive 6. Si HC2 ay positive 6 din. So, tingnan ngayon natin yung dalawa dito na magka... yung humarang sa gitna, yung nagpagitan sa LC1 saka sa HC1 yung nagpagitan. Tingnan natin kung ano ang supply nun. Ito yon, yung dalawang to. Yan ay positive 6 din. So, signal din ito.
Yan, positive 6 din. So, pareha sila ni HC1 sa kani HC2 ng supply. So, ang magkaiba lang dito ay si LC1 sa kasi LC2. So, ang naging problema ng unit niya ay si LC1 sa kasi LC2. Yung odd-even natin na signal, yun yung naging problema lang sa takboard na ito. So, lagyan natin ng video, titingnan natin kung malinaw yung kanyang picture, kung okay na yung picture natin. So, akala natin kanina ay hindi dito ang problema. So, yan. So, mayroon pa rin siyang problema. Mayroon pa rin, nasa baba. Yan, no? Yun, nasa baba yung problema niya ngayon, no? Pero yung taas natin ay malinaw na, maayos na. Okay na yung taas natin. Ang problema yung nasa baba niya, nagkaroon ng kulay-kulay. Yan. So, saan naman natin ito hahanapin? Ba't siya nagkaganyan? Ba't nagkakulay yung ilalim nito? Okay. Try natin hanapin. Okay, so yan, matagal na natin siyang naobserbahan. Yan, tumutunog na siya. At, ayan, may picture naman siya. Okay pa. So, inaanan natin yung sounds. Ayan, may inaanan yung sounds niya. Okay, so, ang naging problema niya ay, yun. So, ginawa natin dito. Yan, naglagay tayo dito sa may kanyang BGH. Yan, BGHP. Yung BGH niya, kumuha tayo ng supply ng BGH dyan. Tapos, dinyamper natin doon sa may kanyang LC2 ba yan? LC1. So, nakahang yung ito, nakahang yung dalawa natin, LC1 saka LC2. So, yung isa dyan, nilagyan ko siya ng 29. Nakaputol yan. Yan, putol doon sa taas. Yung isa, nilagyan ko ng 29. Ito yung ating jumper. Yan, ito yung jumper natin. Yan ay 29, yung kanyang BGH. Tapos, yung isa naman ay blanco. Hindi ko na nilagyan. So, kanina lahat yan, pinutol na natin lahat yan. Yan, putol yan lahat. Hanggang sa dito, pinutol na natin lahat. So, hindi natin makuha-kuha yung problema niya dito. Yung dito. Sana, kamay ko. Yan, yung dito. Yan, pag tumagal kasi, nagkakaroon siya ng guhit-guhit dito. Na nagpi-flicker mga 1 inch kanina. So, yun yung hindi natin makuha kung saan banda. Okay? So, ngayon, nahuli na natin yung problema na yun. At yung ginawa natin ay lahat ng pinutol natin dito, yan, lahat ng pinutol natin dito, binalik ulit natin. Yun. Tapos, inhang natin si LC1 saka si LC2, tapos naglagay tayo ng bypass na BGH sa pin na yan. So, tingnan natin kung anong pin yan mamaya, kung si LC1 ba yan or si LC2. Okay. So, dito sa kapila ay malinis pa tayo. Wala pa tayong kinat dito. Okay. Malinis pa yung circuit natin dyan. Kasi napansin natin talagang dito yung problema kanina sa unang cutting natin ay tumino na kagad yung screen. So, dito na tayo nag-focus. Yun, no? Diba? Makinis pa yung isa natin, yung isang side natin. So, tingnan natin kung ano yung nilagyan natin ng BGH. Kasi nag-try din ako dito kanina. Yan. Focus pa natin ng konti. Nag-try ako dito kanina, dito sa una. Okay. So, naudlot yung ating explanation dahil may dumating, may kumuha ng unit. So, sana ba tayo? Dito na tayo sa may ating pinutol. Yan. So, kanina, yung BGH nating jumper, tinry ko yan ikabit dito sa unahan. Yan, sa isang signal na putol na yan. Yan, ito. So, wala. Nagkakaroon siya ng bare lines.
mayroon siyang guwit-guwit. So ginawa ko, nilipat ko siya dito sa pangalawa. Ayan. So nung nilipat ko siya sa pangalawa, doon siya tumino. Doon siya naayos yung kanyang picture. So hindi na siya nagkaroon ng flicker sa ilalim or mayroong mga guwit-guwit sa ilalim, hindi na. So ang nangyari dito ay, bali pinutol natin yung LC1, LC2, tapos nag-bypass tayo ng BGH sa trace natin kung anong pin itong nilagyan natin. Okay? Tatanong ko lang po, paano? Okay, so tutok tayo dito sa may ating LC1. Sana si LC1. Sana. Ito si LC1 natin. Medyo malayo, ano? Si LC1 ito. Tapos, yung dito naman sa kabila ay ito si LC1 natin. So, yan. So, ito si LC1. Yan. So, yung nilagyan natin ng BGH ay si LC1. So, pag nilipat natin yung jumper natin dito sa LC2, nagkakaroon siya ng bar lines or namumuti yung screen natin. Pero pag dito siya sa may LC1 nakakabit, yung ating jumper na BGH bypass galing sa DC to DC natin, normal yung ating screen. Hindi na siya nagkakaroon ng guwit-guwit sa baba. Okay? So, yan lang yung ginawa natin dyan. Yan. So, sa kabila, malinis tayo. Wala tayong cutting dyan. So, dito lang yung cutting natin. Lahat kinat na natin kanina, pero hindi natin mahuli-huli ang problema. E pala, kailangan lang natin siyang ihang yung LC1 saka LC2, saka mag-bypass ng BGH sa may LC1. Yun. So, nung ginawa natin yan ay nag-open na yung unit natin. So, sasarado ko lang to tapos testing natin. Okay, so yan na yung ating changhong. Yan. Nakabukas na yan. Binuksan na natin para makita yung matagal na siyang nakabukas na okay pa rin yung kanyang picture. Yan. So, nakasarado na yan. Okay. So, gagawin natin ay papatayin natin. Bubunutin natin. Okay. Tapos saksak natin. Okay. Yan, saksak natin. Meron na siyang ilaw. So, power on natin. Titingnan natin yung unang bukas niya. Okay. So, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At sa mga nakapag-subscribe na, maraming salamat sa tulong niyo sa channel ko. So, yan, okay na siya. Okay. So, yung baba natin ay madilim. So, hindi natin makita kung may guwit siya. So, try natin ilipat ng ibang palabas. Naputi yung ilalim. Ayan, nako. Yan ay... Yun. Talagang makita mo yung ilalim niya. Yan. So, wala na siyang... Yung kanina, yung kumukurap-kurap sa ilalim, yung nagkakaroon ng guwit-guwit. Yan. So, malinis na yung screen natin. Okay? Yan. Okay, so okay na. Yung sa ilalim natin ay malinis na siya. So, yun lang. Nakuha natin siya sa bypass. Kinat lang natin yung LC1 saka LC2. Tapos, nag-bypass tayo ng BGH galing DC-DC to LC1. So, nung nagkapit tayo ng BGH na galing sa DC-DC to LC1, nag-normal na yung screen natin. Yun, okay na. So, hanggang dito na lang yung video ko. At sa susunod ulit natin na video.